soy ko. So, what's up sa inyo mga kasoy? So mga kasoy, today is video, konting update lang na naman tayo dahil bukas sigurado tayo makapagbigay ng konting blessing na naman sa ating sponsored na bigay sa atin na last. Dahil si sister, ayan, baka mainip na siya dahil hindi pa tayo nakakabigay o baka akala niya isinaing ko na yung binigay niya. Pero huwag kang mag-alala sister, nandun pa rin yung binigay mo. Dahil sinabi ko sa amin, huwag nilang pakialaman yun dahil sa akin yun. Bigay sa akin yun, hindi para sa amin. Para sa mga taong nangangailangan ng konting tulong. Ayan. So, shoutout sa mga nagbibigay pa rin sa atin ng konting tulong para ma-share sa iba. So, wag po kayong mag-alala, ang mga binibigay nyo sa akin, hindi ko po yun kinukuha, ha? Dahil alam ko naman na madami nagsasabi sa mga ibang ano rin na nag-i-sponsor o akala nila, yung iba kasi ganun yung ginagawa nila, binubulsan nila, hindi nila pinamimigay yung mga bigay sa kanya. So, ako mga kasoy, hindi ako mga katulad ng mga ganung tao. So, yung bigay sa akin na para sa mga ibang tao, ipamimigay natin yun. Kaya mga kasoy, huwag kayong mag-alala. So yun mga kasoy, hindi natin sisirain yung record o pagkatao natin sa maliit na pera. So di ba balang araw makalay natin, mapapalitan ng mas magandang ano yan, blessing, di ba? Na pwedeng makatulong pa rin tayo. Marami pa rin tayong matutulungan kapag nagkataon na may dumating pa rin blessing sa atin. So mga kasoy, maraming salamat pa rin sa mga nanonood at sumusuporta, sa mga hindi sumusuporta sa akin. Eh di wow. So ngayon mga kasoy, konting update nga lang. So Yang TV Clothing. So mga kasoy, ito makikita nyo yung ating mga damit. Eto sila, ayan. So kung nakikita nyo yung mga kasoy, iba't ibang kulay. So yung mga gustong kumuha o rumorder mga kasoy, huwag kayong mag-alala kahit kukuha kayo na may bayad, dahil yan ang babayad nyo sa akin, ipangtutulong din natin, ipambibili natin ng bigas para madagdagan yung bigas, para marami tayong matulungan, mabigyan. So abangan nyo lang yung mga video natin mga kasoy. Ayan, yung mga t-shirt natin, yan, magaganda ba mga kasoy? Just comment lang. At syempre dahil wala tayo namang maisipang ibang content, dahil konting update lang talaga. Nandito na naman tayo sa bagong daan, walang pinagbago ang ating background. Makita mo yan? Oh, ha? So madaming so yung mga kasoy, dito pa rin tayo sa bagong daan. So konting update lang. At syempre mga kasoy, kung gusto nyo palang makakuha, magpapag-giveaway tayo ng isang t-shirt, kahit isa lang. What? So paano ba makakuha ng Yang TV Clothing mga kasoy? Simple lang, like, share, comment lang ang ating mga video sa YouTube at mag-comment lang kayo. At syempre i-share nyo sa inyong mga Facebook account, makikita ko rin yan mga kasoy. Yung mga naka 20 shares, bibigay ko na yung isang t-shirt sa kanila mga kasoy. Mayabang na naman niya. Kaya abangan nyo yan mga kasoy, dahil yun yung first nating ipamimigay kahit hindi talaga tayo sumasahod sa YouTube. So ini-enjoy ko na lang mga kasoy, hindi tayo titigil kahit hindi tayo aabutin ng pagkasahod sa YouTube. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Ayan, at okay lang na hindi magsasahod dahil ito yung libangan natin. At least kahit paano may nakakapanood pa rin sa atin, may napapasaya tayo kahit paano. May sumasaya ba sa atin? Ha? Diyan Lester, may sumasaya ba? So, ewan ko kung meron. Ayan. So, mga kasoy, sana huwag kayong magsawa sa pagmumukha ni Soya. Gunggong ka! Dahil to pagmumukha na to, hanggang nandito to, siyempre hindi pa patay. Hanggang nandito to, madami pa kayong mapapanood na video, mga kasoy. Ayan. So, kaya sana mga kasoy, panoorin nyo pa rin ang ating mga video. Dahil hindi tayo magsasawa mag-upload. Kahit minsan, ilang days tayo bago tayo mag-upload. Yung last upload natin, di ba? Ilang araw na yun. So, sa bukas, sana hindi busy yung ating si John Lester, yung ating videographer, dahil marami tayong pupuntahan. Talagang tiyak na makakatulong na naman tayo bukas dahil nakapack na. Napack ko na yun. Nasa 11 packs yun. So,
mabibigay natin lahat yung basta bukas matutuloy kami ni John Lester. So abangan niyo yan mga kasoy. Sana basta subscribe nyo lang sa Soy at i-click nyo lang yung notification bell nyo para updated kayo sa aking mga bagong upload. Ayan. So mga kasoy, sana mag-share nyo yung mga video natin para 20 shares mga kasoy para mabigyan kayo ng Yang TV clothing. Ayan, first giveaway natin yan. Kaya kahit nasan ka man, ipapadala natin yan. What? Basta buong Tarlac yan ha. Ayan. So mga kasoy, at syempre pala, buti ko na nakalimutan. Mga kasoy, huwag nyo palang kalimutan na mag-subscribe sa ating bagong kaibigan na nasa Canada. Ito, ayan. So mag-subscribe po kayo dyan, makakakuha kayo ng iba't ibang sapatos na mamahalin. At syempre mga kasoy, nagpapag-giveaway din ng price yan. So nasa Canada siya. So sa Pilipinas po, taga dito siya sa Tarlac. So di pa po kami nag-meet ng personal. Kaya subscribe lang po kayo dyan sa kanyang channel. Dahil sana ako rin, nagsumasali po ako sa mga niya. Sana balang araw makakuha din ako sa kanya. Ayan, so mga kasoy, wag nyo pong kalimutan i-subscribe ang kanyang channel. So like, share, comment nyo din yung sa kanyang channel. At syempre i-share nyo rin sa Facebook nyo dahil dun po siya nagpapa-entry sa pag-share ng kanyang mga video sa inyong Facebook account. Ayan, so mga kasoy, salamat. Si-subscribe nyo rin po siya, supportahan nyo po siya dahil balang araw makakasama ko po sa vlog. Balang araw, dahil matagal pa po yan, after 3 years gano'n. So bro, pay. Ayan, so salamat sa iyong pag-support at huwag kang mag-alala, susuportahan ko rin yung channel mo. Ayan, sana mapanood mo to. So thank you and God bless mga kasoy. Hanggang sa uli nating video. Peace.